ang tanong ng ating Panginoon kay blind Bartimaeus is, what do you want me to do for you? In the book of, sa verse 1, 46. Ang sabi po ron, okay, sa Jericho po yan, patungong Jerusalem. Nadaanan lang po yan. Kasi tuloy-tuloy po ang paglalakad. Kasi ilang kilometro po yan at ilang oras. Kaya paglabas nila sa Jericho, ang sabi po ng Bible, and they came to Jericho as he went out of Jericho with his disciples, and great multitudes followed him. Napakaraming sumusunod sa kanya. Napakarami. Sino pa? Blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. Diba? Side by the road begging. Yung mga sumusunod sa ating Panginoon, natutuwa po sila. Pero mayroong isang blind Bartimaeus. Nung marinig niya na darating si Jesus of Nazareth, and when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, Son of David, have mercy on me. Ito ang kanyang sigaw. Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Pag sinabing Jesus of Nazareth, angkan ni David po yan. Kaya lang, si Joseph po, na tatay ni Jesus Christ, ay anluwagi. Angkan ng mayayaman, kasi sa Bethlehem po, ang city of David, doon pinanganak. Kaya lang, pumunta po sila sa Galilee, sa village, kaya Jesus of Nazareth. Kaya nung sinabi niya, tinanong Jesus, alam niya na angkan ng mayaman. Pero, yung kanilang kinabibilangan, kasi may mga pag ikaw ay upper class, nasa syudad ka, nasa Jerusalem ka, napabalitaan ng mga tao na ito ay angkan ni David. Diyan pa ba kayo? Kaya pag sinabi mong Jesus of Nazareth, ito yung Jesus na angkan ni David na mahirap. Kasi ang tatay nito ay anluwagi o karpintero. At ganun din po siya tumutulong sa kanyang tatay. Kaya from infancy hanggang siya po ay nag-grow. Ang sabi po ng Book of Luke, siya po ay may favor sa men and God. Nagkaroon po siya ng pabor. Ibig sabihin, nalugod ang Diyos sa kanya at siya po ay lumaki at lumusog na kagaya natin. Ibig sabihin, he obeyed his parents up to 30 years old. Amen? Nung pumasok na po siya sa ministry, 3.5 years. So, 33 po nung siya po ay kinrucify. So, nag-ministry po siya ng 3 years and a half. Pero yung kanyang buhay bilang tao, siya po ay sumusunod sa lituntunin ng pamahalaan, lituntunin ng kanyang mga magulang, at higit sa lahat yung kanyang mission. Okay? Kaya dito po, Son of David, have mercy on me. Pero maraming mga multitudes, sabi ng mga tao, huwag kang sumigaw. Kasi ang Panginoon ay nagmi-ministry. Sumusunod ang mga tao kasi napakaraming tao po yan. Dagsaan po yan, mob po yan. Kaya hindi basta-basta makahinto ang ating Panginoon kasi dire-diretso po yan papuntang Jerusalem. Ngayon, ang sabi niya, at binigyan siya ng babala, huwag kang mag-ingay. But he cried out all the more. Instead po siya na makinig po siya, lalo po siyang sumigaw. Kanya, sabi niya, Son of David, have mercy on me. Nawala na yung Jesus, di po ba? Bakit? Pag sinabing Son of David, anak ka ng hari. Kaya yung kanyang pananampalataya, matindi, kilala niya si Jesus of Nazareth. Okay? Kaya he shout out, he cried out even more. Yung at the peak of the highest of his voice, napansin ng ating Panginoon. Ang sabi ng kanyang yung mga tao, okay, nung napansin ng ating Panginoon, Jesus stood still and commanded him to be called. Alam nyo, pag ang Panginoon ay napansin kayo sa iyong pagpupuri, pagsunod sa Kanya, matindi yun. Bakit? Nakanti mo ang ating Diyos.
May pangangailangan ka? Persistent, consistent. Huwag kang mag-alala kahit na wala pa sa iyong kamay. Dinig na dinig ng Diyos. Basa ng Diyos ang iyong puso. Basa ng Diyos ang iyong pananampalataya. Hindi ka sumusuko. Kagaya si blind Bartimaeus, hindi siya sumuko. Kahit na may problema. Sabi ng mga tao, dinidiscourage siya. O, ano sabi ng ating Panginoon? And he cried out more. Napansin ng Lord. He stood still. Huminto eh. Huminto eh. Alam niyo, pag huminto ang Lord at tinignan ka, ay, ihanda mo na. Ihanda mo na yung kagalingan mo. Ihanda mo na yung bulsa mo. Ihanda mo na yung mga problema mo. Bakit? Talaga naman lulutasin ng Diyos eh. Ang tagal ng panahon na yan, hinahanap mo yung solusyon. O, kagaya ni blind Bartimaeus. Anong ginawa niya? He cried out more. Hindi niya inantala yung mga problema. Huwag kang magsigaw. Bulag si Bartimaeus. Pakikinig lang at pakikiramdam lang ang nasa isip niya. Pero yung kanyang pananampalataya sa puso at isip niya, dadaan si Jesus Christ of Nazareth, the Son of David, magagaling ako nito. Mayroon akong kailangan sa kanya. Ganun po tayo. Lahat po tayo may pangangailangan sa Diyos. There are two kinds of blindness. First, the blindness of this world. You are physically blind. Bartimaeus is physically blind. You have a sight. Meron kang paningin, but you are spiritually blind. Si Bartimaeus, blind siya sa physical. Ganon din sa spiritual. Believers, yung mga tao sa labas na wala sa Lord, they were blind. They were blind spiritually because the Bible tells us in the book of Corinthians, the prince of this world blinded the mind of men that they cannot see the gospel. Hindi sila masilayan ng mabuting balita. Hindi makapenetrate ang kalooban ng Diyos sa kanila. Bakit? Natakpan po sila ng kabulagan sa mundong ito. At ang bumulag sa kanila ay ang demonyo. Two kinds of blindness. Spiritual and physical blindness. Believers, sana po nabuksan na yung ating spiritual. Amen? Si blind Bartimaeus, dalawang kailangan niya. Physical and spiritual. Tayo po, isa na lang. Amen? Kasi hindi naman tayo physical na bulag. Pero maraming mananampalataya. Marami, hindi ko sinabi lahat, nabulag pa rin. I'm sorry to tell you, mga viewers, kahit na mananampalataya rito, God warns us how many times in the Bible? If you are wise, kompleto ka. Because there are 10 virgins, Matthew chapter 25. The five are wise, and the another 5 are foolish. So there is a blind believers, spiritually. Hindi siya blind, totally, half. Amen? Kasi binigyan ka na ng liwanag ng Diyos. Kaya pagka dumaraan yung mga pagsubok sa'yo, ay alam mo na kagad. Kasi malinaw sa'yo na ang Diyos ay kasama mo. Malinaw sa'yo ng yung pananampalataya na nilagay ng Diyos sa puso mo, makakamtan mo yon. Kasi kalooban ng Diyos yung desire mo, gusto ng Diyos yon, hindi mo kinukompromise yung pananampalataya mo. Hindi mo kinukompromise yung pagsunod mo sa Diyos. Amen? Okay. Kaya sabi ng mga tao, okay, Jesus is napahinto sa Lord at inutusan niya yung kanyang mga lagad, commanded him to be called. Tawagin mo. Ay, pag pinatawag ka na ng Lord, ano ibig sabihin? Pag tinawag ka na ng Diyos, nagsisi ka na. May problema ka noon, alalahanin mo 5 years, 10 years ago, 20 years ago, pananampalataya mo, talagang nagwiwindang-windang na, malamig na dahil sa napakaraming pagsubok at hindi mo alintana na susong-susong na, hindi mo alam, pinapatibay ka pala ng Diyos, hindi mo alam, magpapapansin pala ang Diyos sa'yo. Kagaya ni blind Bartimaeus, nung napansin siya, kahit na gaano kapagod,
Kahit na gaano karami ng tao, huminto. Pag huminto si Lord, hinto rin ang lahat ng tao. Di ba? Huminto. Ay, ano yun? May sumisigaw eh. Pakitawag mo nga. Yung mga sumisigaw, na sabi niya, oy, wag ka nang sumigaw. Huwag mong abalahin si Kristo. Anak ng hari yan, kakakaya. O nagmi-ministry yan, nagkukonsentrate yan. Papunta na yan sa Jerusalem, magmi-ministry. Ay, nung napansin ng ating Panginoon, tawagin siya. Yung mga sabi niya na nag-apula na, ay, huwag na kayong maingay. Ano sabi nila? Then they called the blind man, saying to him, be of good cheer. Ano sabi niya? Lakasan mo ang loob mo, ha? Bakit? Pinapatawag ka. Pinapatawag ka ng anak ng hari. Pinapatawag ka. Pag sinabing anak ng hari, dalawa yan. Bibigyan ka ng ayuda na talagang basic. Na talagang, totoo po yan. O kaya, bibigyan ka ng, sa kanila, bibigyan nyo nga ito ng trabaho, susulat lang yan. Ano nyo nga yan? Amen? Nandiyan pa ba kayo? Yan ang anak ng hari. Kaya pag nakikita nila at naririnig nila, hindi siya nakakita eh. Bulag siya eh. Kaya dito po, makikita po natin yung 49. Meron lang akong i-emphasize. Hindi pa tayo. Jesus is stood still. Binto. Tinawag niya. Tinatawag niya. Tinawag niya si blind Bartimaeus. Saying to him. Ang tumawag po dyan, sabi niya, lakasan mo ang loob mo, matuwa ka na. Yun na ibig sabihin. Sa ibang translation, matuwa ka na. Rise! Ibig sabihin, kahit nabulag ka, tayo! Lakasan mo ang loob mo. Bakit? Pinapatawag ka ng King of Kings. Pinapatawag ka. Tumayo ka. Lakasan mo ang loob mo. Siyempre po, pagka tinawag ka ng mayor dito, bakit kaya ako tinawag? Tanungin sa'yo, anong gusto mong gawin ko sa'yo? Meron nagreklamo sa'yo dito. Di ba? Yun yung sinasabi ko sa'yo. Pero dahil sa positive, wala ka namang ginawa. Tinawag ka, natuwa pala. Kasi wala ka namang ginagawa na masama against sa government, against sa kapwa mo. Sumusunod ka lang sa Diyos. Ay matuwa ka na. Kagaya nito. Tinawag ka ng Diyos. Nung tinawag ka ng Diyos, anong kalagayan po natin? Ha? Di ba? Dito karapat-dapat. Ang dami tayong mapinagagawa. Kasi bulag na tayo. Hindi natin nakukuha yung kalooban ng Diyos. Hindi tayo nasisilayan ng light, ng kabutihang kagandahan ng loob ng Diyos. Yung atin parang, yung will natin ang ating sinusunod. Kaya sabi niya sa 50, anong ginawa niya? And throwing aside his garments, he rose and came to Jesus. Because he's the Son of King. There is the garments of beggar. May balabal ang mga beggar para mawa ka. Tama? May balabal yan. Ano yung balabal nila? The beggar's garment. Hindi ako karapat-dapat sa Lord. I must throw my garments, my beggar's garment. Kailan palitan ko ito? Magpapalit ako sa ating Panginoon. Yan ang kanyang pananampalataya, si blind Bart. Ganun ang kanyang paggalang at pagrespeto sa ating Panginoon. Because He is the Son of David. Tayo po, pag naglilingkod tayo, pinaglilingkuran natin yung hari ng mga hari. Amen? Anong katayuan natin pag nasa harapan tayo ng hari ng mga hari? Yung will mo, palitan mo. Will niya ang ibigay mo. Yung pananaw mo sa buhay, isuklob mo sa Kanya. You have the mind of Christ. The battle is not yours. Ang labanan po ay hindi atin. Mula nung tayo po ay nagiging mananampalataya, wala na po yung beggar's garment sa atin. The garments of praise. The garments of the holiness of God. Huwag mong mantsahan yan. Can you say amen for that? Okay. Hallelujah. And throwing aside. Rosa, pag ikaw ay nagkakamali, ikaw ay nalulumbay, ikaw ay nadidiscourage sa buhay na to,
Rise up. May pag-asa ka pa. Sabihin mo sa katabi, may pag-asa ka. Bumaba lang yung alert level eh. Tuwan-tuwa na yung tao eh. Pumunta sila sa Dolomite. Hindi po Dolomites. Binasa ko maigi. Dolomites Beach. Pag sinabing Dolomites, artificial. Kasi hindi pwedeng kunin yung buhangin ng Boracay at dadalhin dyan. Mga dinuro po yan na galing na magaganda sa bundok. Pinino po yan at cost them 25 million para gagandala yung beach. Para yung mga tao kahit hindi na magbe-beach doon, masilayan lang nila yung sunset. Kasi ano yun eh, West Philippines yan eh. Pagka nag-sunset po yan, kaya nga West eh. Taga-West po tayo. Nakikita po nila yung sunset dito po sa atin. Pag sunrise sa Pilipinas, sa East, mga Antipolo, yung sa East. Kaya pagdating po dito sa Butante, ang solid po, North and South. Asan yung East? Bulubundukin, kunti lang Butante. Saan yung West? Puro dagat. Dagat ng China Sea at dagat ng Pacific yun. Kaya pag ang Butante is solid, North and South, panalo ka na. Hindi pa ba kayo? Kaya minsan, hanapin nyo yung East at saka West. Kukunti lang pang Butante ro kasi mabulubundukin po yun at puro dagat po yun. Malinaw? At least meron tayong kaalaman. Napakabuti ang ating Panginoon, no? Ang sarap, pag lumapit ka sa Lord, pag may problema ka, rise up! Level up! Matuto ka dyan. May blessing na nakalaan sa'yo. Kaya huwag ka malungkot. Anong pinagdadaanan mo? Emotional yan? Problema yan? Sa pera? Sa sakit? Sa relationship? Sa ministry? Pag-uusig? Rise up! Tayo! Kasi kung hindi ka magra-rise up, natutulog ka lang yan, lalo ka magkakasakit. Di ba? Sabi nga ng awit, kilos-kilos para hindi ma-stroke. Pag hindi ka na makakilos, sagaan mo, pati yung banig mo, dumidikit na sa likod mo, abay, magtaka ka na. Rise up! You are a believer. You are the sons of the children of the Most High. Rise up! Ano problema mo? Anak ka ng Diyos? No problem. Yung mga iba nga na hindi nakakilala sa Diyos eh. Ang lalakas ng loob eh. Ikaw pa, na anak ng Diyos, tinitignan ka niya. The apple of the eyes of God is on the righteous. 51. Woo! Jesus answered and said, what do you want me to do for you? Pag ang Diyos ang nagtanong, siguraduhin mo lang, nakalooban niya yung ginagawa mo. 100% tutugon sa'yo ng Diyos. Kahit na gaano kalaki yan, na problema mo, kahit nagabundok yan. Wala ka na, dead end na, wala ka ng pag-asa, ginawa mo na lahat. Bilang tao, diskarte mo, katalinuhan mo, ginawa mo na lahat. With the relationship, with their basic needs, sa pera, sa negosyo, sa trabaho, sa kababayan, sa relationship sa asawa, sa mga mahal sa buhay, sa mga loved ones, sa ministry, lahat ng area sa buhay mo. Pag nagtanong ang ating Panginoon, what do you want me to do for you? Kung ngayon, nandito ang ating Lord, what do you want me to do for you? Halimbawa, nandito siya. Ano sa palagay mo? Siyempre, yung may bahay, para kung si Aladdin. Kailangan ko ng bahay. Tama yan. Kailangan ko yung mga basic needs. Tama yan. Kadalasan po ng mga hihingi ay yung mga bagay na nakikita. The things that are seen, ng mga bagay na nakikita at nahihipo, the things that are tangible, those are temporary. When the Lord asked you, what do you want me to do for you? Si blind Bartimaeus, anong kailangan niya? Paningin. Ang sabi ng Bible yung iba, and the Lord healed all kinds of disease.
Mga pilay nakalakad. Mga bulag nakakita. Mga pingkaw na paralyzed na ayos. At yung mga pipi nakapagsalita. Lahat ng uri ng mga sakit, maging patay ay bumangon. Kahit na nilibing na ng 4 na araw, pinabangon ng ating Panginoon. Lazarus, come forth. Kahit na gaano katindi ang problema mo, pag ang Diyos ang lumutas. Is there anything too hard from the Lord? May mahirap ba sa Diyos? Itong pandemya na to, gagawin niya lang sandali yan. Nawala na yung pandemya sa buong araw, sa buong panahon mo na nahirapan. Pero isang araw ka lang, sa segundo lang, ang pagtugon sa iyo ng Diyos. Gumaan na yung buhay mo. Nawala na lahat yung problema mo. Pinagaling ka na niya. At nandito ang mga pagpapala ng Diyos nakalaan sa iyo. Because before, I was spiritually blind. But now, I know, I have the light. I have the word of the Lord. I have the Spirit of God. And my God is within me wherever I go. Because that is the promise of God. Hallelujah! Believers, stand still. Pag sinabing stand still, payapa ka lang. Because God is with you. Wherever you go. Whatever situations you may have, whether good or bad in your sight, maaaring hindi maganda, but at the back of that, behind the trials and darkness, there is still light that shines. Mayroon pang natatagong liwanag. Para ipakita sa iyo ng Diyos na ang Diyos natin ay makapangyarihan. Na kaya kanyang tulungan sa lahat ng inyong mga pangangailangan. Hallelujah! Dito na. Jesus answered and said to him, "What do you want me to do for you?" The blind man said to him, "Rabboni." What's the meaning of Rabboni? Rabbi, teacher, master. And yan ang pagkakilala niya sa Lord kahit nabulag siya. Pagkakilala niya sa ating Panginoon, He is the Son of David. Mayroon siyang makukuha kasi anak siya ng hari. Pero nung hindi siya karapat-dapat, He thrown up His garments. He thrown up His will. He surrendered His will to the Lord. Believers, we must surrender our will to our Lord. Hinayaan niya po tayo na yung will natin ay nananatili. Sinundan po natin at nilakaran natin yung mga sariling pananaw at konsepto sa buhay. But now you're believers. You are the children of God. Anak ka na ng ating Panginoon. Even viewers. Hallelujah, lahat po tayo rito. Meron tayong mga pinagdadaanan. But God is waiting for us. Jesus waiting for us to throw our garments, our will, that we must be submissive to our God. Hallelujah! Yung pride natin, yung kataasan natin, yung pananaw po natin sa buhay, isuklob mo yan sa ating Panginoon. We must submit to Him. Because God wants us to be submissive. God wants us to be humble in His sight, not humiliation. Hindi yung humiliation? Hindi yung inaano po tayo, but yung humiliation, yung niyuyurakan, humiliation as humbleness is very different. Amen? Hindi ganun ang Lord. We must want to be humble. Hindi tayo, kahit na inusik ka naman ba, humiliation ang dating sa'yo, but you know that God is with you. Nasa iyo ang ating Panginoon. Tama yung ginagawa. Tama yung tinatahak. Kaya pag nagtanong sa iyo ng Lord, Rabboni, my Lord and my God, help me, Lord. Prosper my business, Lord. Hallelujah, kulang-kulang na kami, Panginoon. We are now negative, Lord. But I know, God, you are a positive God. You are a powerful God. Hallelujah. You created the heavens and the earth. Oh, Lord, manifest your glory. Demonstrate your power to my life. Demonstrate my power to my business. Demonstrate to my power to my healing. My weaknesses. Demonstrate your power, oh God. Pagkita mo sa akin ang iyong kapangyarihan, Lord.
Rabboni, because I know you as my God, the creator of the heavens and the earth. I know you that you are my Lord. Hallelujah. Before I was created, before I come out to my mother's womb, you know me, Lord. Kilala mo na ako. Ginagawa po malang ako ng aking mga magulang. Oh, in your mind, oh God, that on this generation, hallelujah, you have chosen me as your children. That it is a privilege, Lord, to serve you. Hallelujah. Serve you with gladness and without any complaining and murmuring, oh God. I want to follow you, Lord. Hallelujah. And I want to love you with all my heart, with all my soul, with all my strength, and with all my mind. I want you to follow you, Lord. Make me worthy, oh God. Hallelujah. Ganun po tayo. Kaya pag tinanong tayo ng Lord, that I may receive my sight, spiritually, Lord, I am not blind physically, but spiritually, I want to know what is your will for me, oh God. Gusto ko, Panginoon, pakita mo sa akin, Lord, yung daan mo. It's not my ways. It's not my thoughts. It's your thoughts, oh God. It's your ways, oh God. Hallelujah. Nais ko, Panginoon, na ganito ang mangyayari sa aking business, sa aking pamilya, sa aking spiritual life. Lord, guide me, Lord, because you are my guiding light. I have the Holy Spirit. You have the promise. I have my word, oh God. I have your word in my heart. Lord, help me to follow, to nourish the word of God that you implanted on my heart. Hallelujah. Glory to my King. Rabboni! Hallelujah! Paano mo nakilala ang ating Lord? Panahon na para palalimin mo ang pagkakilala mo sa Diyos. Hindi mababaw. Kaya itong si blind Bartimaeus, alam niya yung kanyang pananampalataya. Son of David, he thrown up his garments, his voice, even more, para mapansin po siya because blind Bartimaeus, in his heart and in his faith, I must receive my sight. Kailangan makakita ko. On those days in the Bible times, marami pong nabubulag. Marami pong nabubulag kasi bihira po ang blind ng since birth. It is because of a disease. In Africa, daming nabulag, 40 years old. Kaya dumating po yung parasite, yung ivermectin. Yun po ang pinangano, daming bulag. Pag nag-40 years old na po sila, nabubulag po sila, hindi nila alam. Nagiging blind na yung mga tao. Nasa tali na po sila. Because of that parasite. Billions ang dosage ang inano nila sa Africa. Because of these parasites. Kasi siyempre iba po sa Africa eh. Ang mga tao ron, minsan, alam nyo na. Okay? Yun po. Kaya, ang kabulagan, minsan cataract. Minsan sabi nila aging process. Minsan sabi nila, meron ba kayong lahing ano? Minsan, di ba? Sa sakit kadalasan po yan. Kaya, sa Old Testament time, marami nang nabubulag. They oftentimes become beggars. Kaya, dito po mga kapatid, Rabboni, that I may receive my sight. Ibig sabihin sa Tagalog, para makatingin muli ako. Ibig sabihin, hindi siya bulag dati. Nabulag lang po siya dahil sa mga pangyayari. Siyempre, during that time, hindi pa ganong hygiene. Wala pa kayo ng mga siyensya, kunti pa lang ang tao. Amen? Hindi nila alam kung bakit nabubulag sila. Kaya nga si Rizal eh. O, di ba? Anong pinag-aralan niya sa Spain? Doktor. Doktor ng? Kita niyo bakit? Nabubulag yung nanay niya eh. Pirang nabulag na since birth. Meron. Sa Bible, hindi po of Matthew. Tinanong siya ng kanyang mga lagad. Bakit nabulag ito? Since birth. Is it the sin of him, sarili niya, or the sin of the parents? What the Bible tells us. What the Lord Jesus Christ said on that situation. No, it's not the one who is the blind, and nor his parents, neither his parents, but to reveal the glory of God to him. Ibig sabihin, kaya bulag yan, hindi kasalanan ng bulag mismo at hindi kasalanan ng
mga magulang. Nabulag yan dahil yung kapangyarihan ng Diyos ay magpapayag sa kanya. You see, there are blind na nasisiyan tayo. Ang tuktok nila, ang galing. Blind. Yung glory ng Lord. Di ba? May mga bulag na magagaling. Matatalino. You know why? Wala na silang ibang focus. Kundi, kasi wala silang nakikita. You know, I remember one of the Bible, laging, I don't know kung nakwento ko na ito sa inyo. Nung kami po ay bata pa sa pananampalataya, champion lagi yung bulag. Ang galing. Sa Bible, quiz, walang nananalo. I-recite niya yung Bible sa iyo. Amen? Yun mga normal po. Pero ang daming halos, walang talo po. Ganon ang bulag. Ito, dating bulag sa Bartimeus. Dati. Hindi siya since birth. No. Kaya sabi niya, that I may recover my sight. Anong gusto mo gawin ko sa'yo? 52. Then Jesus said to him, nung sinabi ni Bartimeus, blind Bartimeus, na I want to receive my sight, na nais kong gumaling ulit, Panginoon. Ano sabi ng Lord? Go your way. Ibig sabihin, humayo ka. Bakit? Your faith has made you well. Pinagaling ka na ng inyong pananampalataya bago gumaling si Bartimeus. Ano pananampalataya mayroon siya? That Jesus of Nazareth is the Son of the King. Number 1. Number 2, hindi siya karapat dapat. He thrown up his beggar's garments. Number 3, Rabboni. Kilala niya ang ating Panginoon Diyos. Kaya hindi na nagsalita ang Lord. Go your way! Humayo ka na! You know why? Pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Kaya huwag ka nang magtaka. Yung iba, pinapagaling sila ng kanilang pananampalataya. You know why? Because the relationship of them between God and themselves, sa sarili nila, kilala nila ang Diyos. Hindi na siya nagsalita ng gano'ng Lord. Pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Believers, ano man ang hiningi sa Lord, pag ganyan ang pagkakilala mo, kagaya ni blind Bartimeus, makikita mo yung katotohanan, makikita mo yung liwanag, makikita mo yung mga pangako ng Diyos. Tumitibay ka sa iyong pananampalataya. Hindi ka nagre-reklamo, hindi ka nagmumurmur, hindi ka nagda-doubt sa iyong pananampalataya. Kagaya ni blind Bartimeus. Hallelujah, praise God. Ang sarap mo? May hiniling ka kay Lord? What do you want me to do for you? Your faith had made you will. Meron ba kayong katugunan na gano'n ng Lord? Ha? Di ba? Dami, instant. Lalo na nung bata pa tayo sa pananampalataya. Grabe. Umiyak ka lang kay Lord. Bakit? Yung pananampalataya mo, bata pa eh. Sinusubukan ka lang ng Lord. Habang tumitagal na yung spiritual life mo, bakit gano'n? Parang wala na yung hiniling ko kay Lord. Hindi kagaya nung bago ako kay Lord. Kasi bata ka pa. Para yung mga bata, pag umiyak yan, bigyan mo lang siya ng, bigyan mo lang siya ng lollipop yan. Ka na maingay, doon ka na. Lalaro yan. Kaya nga iniantulad yung karya ng Diyos kagaya ng bata eh. Amen? Kasi sa karya ng Diyos, ang mga bata ay parang ignorante. Kung anong ang susundo nila yung gusto ng kanilang mga magulang. Hindi sila nagre-reklamo. O yung mga anak ng Diyos, kaya nabubulagan pa kasi reklamador. Bakit ganito ang nangyayari sa akin? Dami naman akong ginagawa kay Lord. Nakano naman ako every Sunday nandun naman ako Sumusunod naman ako Then dami na. Naririnig ng Lord yan. Bakit ganito ang buhay natin? Bakit no? Parang susong-susong yung mga problema natin ay hindi mo alam na bubulagan ka na. Ang daming blind Bartimeus on our generation. A lot of Bartimeus on our generations are blind. Spiritually blind. I am pertaining to those who are believers who are spiritually blind. Half blindness. Ang hirap ng half blindness. You know why? You are color blind. Believers, you can't identify whether you are in darkness or you are in light because you are a color blind.
Oh, ayaw ng Lord ng colorblind. Ang gusto ng Lord, 2020 vision, 100%. Because God created us perfect. Okay? Medyo And immediately, grabe. Tagal ko ng to, Lord, hallelujah. Tagal ko nang hinihiling ito sa iyo, Panginoon. Immediately. Ilang taon mo nang hinihingi yan? 1 year? Naku, wala pa yan. 2 years? Ay, pananampalataya mo, dapat hindi natitinag. 3 years? Naku, habang tumatagal, pinapatibay mo yung pananampalataya mo kagaya ni blind Bartimaeus. 5 years ka na sa pananampalataya, may pinapagawa sa iyo ng ating Panginoon, hindi mo sinusurrender. Oh, I'm calling you. Mayroon kang ministry. Hallelujah. Yung sarili mo pa rin. Ang sinusunod mo, yung dati pa rin. You are colorblind. Sometimes, you are spiritual. Sometimes, mas mataas yung carnal. Yung carnal, mas mataas yung will mo, yung sarili mo. It's not the spiritual that it's more, it's more level up. Higher. Our spiritual mas higher than our carnal, our will. So that you can see the light of the Lord. Makikita mo ang kalooban ng Diyos. You are not colorblind anymore. You are just spiritually blind. But God will nurture you. Pwede kanyang gamutin. That is just the anecdotes. Mga simptomas lang po yan. For your spiritual color blindness. Baka papunta ka na sa color blind. Apulahin mo na, Lord, forgive me. As blind Bartimaeus, thrown out his garment, as blind Bartimaeus, not knows you that you are the King of Kings. That blind Bartimaeus is not only knows you who is the King of Kings, but you are the Rabbi. You are my Rabboni. You are my teacher in my life. Ikaw ang magtuturo sa aking buhay. Because you are my God. You are my Lord. You created the heavens and the earth. And up to now, I have peace on my mind. I have my pag-asa. I have my hope. Hallelujah. Ito matindi. Ito matindi. Patindi ng patindi. Can you say amen for that? Okay. Can we clap our hands to our God? Clapping our hands to God is a sign of praise. And immediately, no. 50 lang muna. 52. When he received his sight, he followed. Pag natanggap mo ng blessing mo sa Lord, followed. How to follow Jesus? Gusto niyo malaman? How to follow the light? How to follow His will? Luke chapter 10. O kanina. Yung Luke 18:43. And immediately, he received his sight. Blind Bartimaeus po yan. And followed him, glorifying God. He follows, he glorify God. Did you glorify God on your life? And all the people, when they saw it, give praise to God. Yung buhay mo binabasa ng inyong mga mahal sa buhay, ng iyong kabagalan. When you follow, when you heal, when you saw the lightness and the will of God on your lives, nakita mo, they must glorify God na ikaw ay pinagpala, nakita nilang liwanag sa iyo, nagbago ka, they glorify God in their lives and give praise to God. Dapat yan na makita nila sa atin. Amen? Mananampalataya na po tayo eh. Hindi pwedeng come and go. Hindi po pwedeng patay-sindi, kagaya ng Christmas tree. Hindi po, laging nag-iilaw po ang mga anak ng Diyos. Kahit na napakaraming kadiliman, there are storms and darkness going on our spiritual life. Pero laban, kailangan nag-iilaw ka pa rin. Amen? Hallelujah, kagaya ng kahit na patay-sindi yan, nag-iilaw. Ang mahirap yung patay na talaga.
Ang hirap nun. Kaya marami na, hindi na kayo magtaka mga kapatid, na marami talagang nawawala sa iglesia ng Lord. Kasi hindi nila matagalan eh. Kasi pag nag-preach at nagano ng Lord dito, kasama po yung mga will natin, yung mga flaws natin, yung kahinaan po natin. Pinapatanggal ng Lord po yan. Kasi our God is holy. Hindi ka makakapasok. Without holiness, you cannot see the Lord. Hindi ka paghaharian ng Diyos. Pag may mga ginagawa po tayo na hindi kalooban ng Diyos. Ako, maaaring hindi nakikita ng loved ones mo, ng parents mo, but there is a God 24/7. Yung kanyang mata ay nasa atin. Kikita niya po yung ating mga ginagawa. Kaya wala tayong maililihim sa Diyos. Okay? Ngiti na po yan. Medyo mabigat, ano? Mabigat? Mabigat ba? Para mas mabigat pa to. Kasi patapos na. Alam niyo naman pag ang Lord, napakabuti ng ating Panginoon, no? Mabibigat pero para kang talisayin. Alam niyo yung talisayin? Manok yun, pansabong. Bakit ako taga Bulinaw? Kasi Bulinaw, Texas eh. Talisayin, matapang, di ba? Matapang. Wala akong tapang. I just have my boldness to preach the truth. Matapang po ako rito pagdating sa kasalanan. Kasi yun ang gusto ng Lord eh. Gusto ng Lord yung ating mga kahinaan, yung ating kasalanan. I surrender all. Ngayon si blind Bartimeo, sinurrender niya lahat. Dapat ganun din po tayo. I surrender one. Siyempre, sampung kahinaan niya. I surrender two. Pasapasado na. I surrender three. may pito pa. Lord, tulungan mo ako. Magpastin na ako sa susunod, Lord. Para kayang-kaya ko yan. Dapat ganun tayo. I surrender 5. Ang Lord lang nakakalam. I surrender 6. I surrender 7. Nakapasa eh. Tuwag-tuwag Lord. I surrender 8. Yung 9 natin, major surrendering yun. Ano yung yun? Baka mamaya matindi na yun. Mga love na yan. Yan. Mga kayamanan na yan. Yun yung pamahirap isuko eh. Parang ano kayo? Parang namamangha kayo. Bakit ko alam? Nararanasan ko rin. Bago ko i-preach ito, napagdaanan na ni Bishop. Kaya yung I surrender 10, I surrender na talaga. Wala na talaga. Kahit nandin nyo na maabot yun. Ayon sa yung pananampalataya, maging tapat ka lang. Sabihin mo siyang katabi, tapat lang tayo. Kung saan tayo abutan ng Diyos, yung the best natin. Hindi ka naman hinahanapan ng Diyos eh. Yung the best natin. Sabihin mo sa sarili mo yung the best ko, Lord. The best ko, Lord. Ito hindi ko pa the best, Lord. Lord, that I may see, that I may receive sight. Likewise as Bartimaeus. Na makatanggap ako muli ng paningin, Panginoon. It's not a paningin na it's not sight for believers na physical, but it blindness of spiritual. Kailangan makita natin yung kalooban at makita natin ang nais ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya pag nagtanong na sa iyo ang ating Panginoon, what do you want me to do for you? That I may obey your will, Lord. Help me, Lord God, to obey your will. It's not my will, Lord. Matagal na panahon, Panginoon, ay hinahanap ko ang kapanatagan ng kapayapaan sa aking buhay. Natatamasa ko, Panginoon, kaya lang hindi doon sa desire ko na full, na ako'y nakakatulog ng payapa at maayos, na hindi ako nag-alala sa bukas, ng pamilya ko, ng trabaho ko ay kampante dahil ipinagkatiwala ko sa iyo, Panginoon. Because this is your will. Kasi anytime, Panginoon, tawagin mo ako. Di ba? Lahat po tayo, tatanda, lahat po tayo ay mayroong hangganan sa mundo ito. Prepare your spiritual sight to the Lord. And everybody say amen. Hallelujah, hallelujah. Ito. How to follow and how to maintain the likeness
Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. So, hindi ganun kadaling sumunod sa ating Lord. We have problems. There are hindrances. There are struggles on our way. No exempted. Lahat po tayo na pinanganak sa mundong ito. Meron po tayong struggle. Kaya huwag kang magtatampo sa Diyos. Nakala mo tila baga ikaw lang ang may problema. No. Lahat po ng tao na nilalang ng Diyos may problema po. Habang buhay ka, lahat po tayo tumitibok yung ating puso, tumitibok yung ating emotion. What are the emotions? The sense of smelling, the sense of taste, the sense of touch. Meron tayong mga pakiramdam. We have the awareness. But God wants us to have the spiritual senses, not physical senses. The spiritual ears, which is the Word of God, you must discern how to do both God and evil. Alam mo kung ano yung ginagawa mo. Because you have the spiritual sight. God restores us our spiritual sight. The truth is the Lord Jesus Christ. He is the light of this world. And Jesus Christ made us the light of this world. The Bible tells us in the book of Matthew, you are the light of this world. And you don't need to hid your light to the darkness. Huwag mong itago yung patuto mo. Huwag mong itago yung mababuting gawa ng Diyos sa iyo. You must show up your light that they might glorify our God. Na sila po ay magpupuri sa Diyos natin na sinasamba. Sa gawa mo pa lang at nakikita at patutungo sa buhay, nakikita na nila yung liwanag na tama yung tinatahak mo sa Diyos. Amen? The truth, you are standing the truth. Tama ito. Mananampalataya itong tunay. Kahit na maraming mga pinagdadaanan, nakangiti pa rin, namumunga pa rin sa lahat ng kapanahunan. Okay? We are not perfect. We are not holy. Pero gusto ng Lord, may mapipitas siya sa atin kahit na dumaranas po tayo ng mga iba't ibang pagsubok. May makikita sa atin ng Diyos na pag tumingin siya sa atin, matutuwa siya sa atin na, what do you want me to do for you? Ang sabi ng Lord, okay, your faith hath made you well. Go your way. Amen? Kasi tinugon ka na ng Diyos eh. Alam mo na ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya ito, you must deny. Pag sinabing denial, ano yan? Marami kang isusuko. You have your cross, may kabigatan ka, may sakit ka, may kahirapan ka sa ngayon. No, just follow. Take up your cross. Hayaan mo na nandyan yan. Lord, tulungan mo ako para gumaan ito. Ganun lamang po yun. Ano pa? For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will it find it. Tingnan nyo. Pag sumusunod ka sa kalooban ng Lord, there is a life. Eternal life. Extended life. Full of abundant life na nararanasan mo bilang mananampalataya. There is an extended life over there. Hallelujah. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? Alam niyo po, pag eternity, walang kapalit po yan. Kahit na-achiever ka rito, magaling ka rito, talent mo rito, powerful ka rito, mayaman ka rito. Nako mga kapatid, gamitin mo yan sa iyong paglilingkod. Walang kapalit po yan. Huwag mong ipagpapalit ang Diyos sa mamon. Alam niyo yung mamon? Yung mga sa mundong ito, yung mga pansamantala. Kailangan mas ano pa rin yung eternity kasi the things that are spiritual are the things that are eternal. Hindi mo makikita yan. God, hindi mo makikita. By faith lang, mararamdaman mo. Ang langit, hindi mo makita yan. Papakita ng Diyos yan pag nakasunod ka sa Kanya. Makikita mo rin ang impyerno pag hindi ka nakasunod sa Kanya. For the Son of Man will come in the glory of His fathers with His angels. And then,
He will reward. It's according to His words. Believers, the crown of life awaits for us ahead. The crown that it will not fade away. Hallelujah. Grabe ang bibigay sa atin ng gantimpala ng Diyos. Alam nyo, kung ipapakita lang ng Lord at ipaparamdam ng Lord lang, siguro lahat tayo full time. Sinabi na Apostol Pablo yan. Hindi niya may paliwanag ang kagandahan ng kalangitan. Walang makakabigkas. Grabe. Kaya, mga kapatid, sana hindi na tayo bulag. Sana, yung paningin po natin ay wala ng color blindness. Pag nasa Lord, nasa Lord. Amen? Yes, may mga pagkukulang tayo. Pero alam ng Lord na ginagawa po natin yung ating makakaya na maging karapat-dapat po tayo sa Diyos. Alam ng Lord na nakikipaglaban po tayo para maging banal po tayo sa Kanya. Huwag kang magsawa. Isang araw, magaan na yan. Isang araw, kaya mo na yan. Isang araw, ngingiti ka na sa ating Panginoon na may pagluha. You cannot express your gladness, how good He is. You just raise up your hands and feel the presence of the Lord. And you have the victory. Napakabuti ang ating Panginoon. Shall we raise up? Hallelujah, hallelujah.